Saan punta mo, girl? Ang galing eh, oh. Sinira mo. Happy 6 months, Chloe. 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 Tingnan naman kay mama. Chloe, happy 6 months. Ay, likot naman ng bata na to. Paano tayo mag-pictorial ng langga? Ang likot mo naman. Chloe, paano tayo mag-picture ng langga? Ang likot naman ng langga. Ay, Chloe. No. Halika na, picture na tayo langga. Dali. Picture na si Chloe para matapos na tayo. Picture na dali para matapos na tayo na. Chloe.